Hi guys! Welcome to Morning's Vlog. Today's episode, I'm going to unboxing, may dumating na parcel, unboxing yung in-order natin. So, let's check kung ano. Kasi ito yung gagamitin ko doon sa bahay at saka gagamitin ko doon sa pag-vlog. Sana tama yung item. Kasi ito sa mga in-order ko. Wow! SJ 4000 Air. Yun ang binili ko. Yung camera. Then, may kasabay pa siyang memory card. Ito memory card. So, sabi ko sa order ko kasi wala to. Okay, so I was expecting that this one is somewhat ganito din kalaki. But, tingnan nyo, liit. Halos kasing ano lang ng palm ko. Halos kasing laki lang ng palm ko eh. So, ito, this is Kuko radio receiver. Bali, gagamitin ko to doon sa bahay namin sa pag-bukid. Ito yung mas okay para sa akin yung yung may receiver ako maliit yan tingnan natin na para kung matulog ka magtubag music ka lang na PM FM ganyan. So yun ang gusto ko sa akin. Although meron naman doon TV na naka-cable na, mas gusto ko pa rin ito guys kasi bring back memories nung panahon na nasa college ako. So may USB siya pa ito. USB cord. Yan. So kala ko guys ang laki. I thought this malaki. Pero malit. Ang lit lang pala. Tingnan nyo guys. Oh. Hello. Ang cute diba? Ang cute. Ang lit. Meron ako dito. Wait lang. Tingnan natin.
na guys, di ba? Approve. Okay, gumawa na siya guys. Hindi naman siya gaanong kamahal. Ngayon biniyan. Actually, yung wala kaya talaga yung may piece. Bali yung matagal. So, sa amin, dalawa doon, dalawa dito, travel sa numero. Tingnan natin yung ating ismita. Dito po. Paano kaya yan? Andito yung power guys. Ayan. Ganito ba talaga to? Walang charge o ano, what else? Okay. I think we're gonna try first if gumagana. This one, I think. Hey, lobat lang siya guys. Wow. Ang ganda guys, tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Ang ganda. Yan o. Yan. Wow! Bang linaw. Bang linaw guys. Tingnan nyo naman. Ang linaw. Wow. Di bang linaw. So yan. Yan tayo. Go-vlog. Talaga nito, hindi ako